Bakit ba kailangan gawin ang goat checkup? Ang dahilan? Preventive is better than cure. Kamakailan ay may subscriber na nagtatanong bakit daw hindi gumagaling ang kambing niya kahit nagturok na siya ng antibiotics. Ang sagot dyan, kapag ang kambing ay malala na, ang nangyayari ay matagal bago ito gumaling o kaya naman 50-50 na lang ang pag-asang mabuhay ang kambing. Ang saklap nito ka-sideline. Yan ang dahilan kung bakit importante ang marunong tayong mag-overall check-up sa ating mga alagang kambing. Subscribe na sa sideline.ph dahil ang kabuhayan ay hindi lang matatagpuan sa kabayanan. Ang pag-asenso ay nasa ating mga kamay. Nag-iba ang ugali ng kambing. Hirap na paghinga, pag-ubo, paghatsi o kaya naman nakabukas na bibig. Pagiging tamad o hindi paggalaw o paglayo kapag lumalapit ka na. Tinutulak-tulak ng ibang kambing o kaya pagkahuli sa pagkain. Hindi paglalakad ng diretso. Hindi pagkain o pag-inom ng tubig. Paghiwalay sa ibang kambing maging sa pagtulog. Kakaiba ang tayo. Pagkakaroon ng bukol. Hirap sa pagbuhat ng kanilang ulo. Walang sigla at madalasang pag-iyak. Pag-uwi ng mas maaga galing sa pastulan. Pagiging huli at malayo sa iba kung naglalakad papuntang pastulan. Tignan ang pangangatawan ng kambing. Dapat, hindi matatalim ang mga buto sa likuran o bandang balakang at hindi rin kita yung mga shoulder blade sa front legs. Kung sa palagay nyo walang ganang kumain ang inyong kambing, painumin ng 5 to 10 ml ng molasses na hinaluan ng tubig. Tignan ang mga mata ng kambing. Dapat malinaw ang mga ito at hindi nagtutubig. Makikita nyo rin ang malungkot na kambing sa kanyang mga mata. Hindi sila tumitingin sa amo nila. Kung nagmumuta ito o kaya naman ay may kalabuan, malamang may pink eye ang kambing nyo. Topical ang magandang panggamot sa pink eye disease. Ang topical, ito yung mga ginagamit nating gamot na pinapahid natin sa ating mga mata kapag may sore eyes tayo. Karaniwan, ang mabibili sa butika ay oxytetracycline. Gamitin ang Famacha para i-grade ang inyong kambing. Ito yung sined namin sa email ka-sideline. Kung hindi nyo pa narinig ang Famacha, ang link ay nasa baba. Tignan ang kulay ng mga mata. Kapag namumuti, tanda na ito ng anemia. Delikado ang kambing nyo. Ang pagiging anemic ay tanda ng kakulangan sa iron at sustansya sa dugo. At pwedeng ang dahilan dito ay parasitic infection. Hawakan ang tenga ng kambing. Dahil ito ay ginagamit ng kambing na pang-regulate ng temperature ng katawan. Ito ay hindi dapat malamig kapag nahawakan. Tignan din ang ilong ng kambing. Wala dapat itong basa-basa. Pakinggan ang paghinga ng kambing. Ang paghinga ng kambing ay makikita sa ilong at sa paggalaw ng tiyan. Bilangin kung ilang beses huminga ang kambing sa 1 minuto.
Ang kambing na may edad ay karaniwang nasa 30 kada minuto at ang batang kambing naman ay umaabot minsan ng 40. Kapag mas marami pa dito, ibig sabihin, hapong-hapo ang kambing nyo o kaya naman may dinaramdam katulad ng sipon. Buksan ang bibig ng kambing at makukumpirma mo kung may hinala kayo ng anemia. Kung namumuti ang gilagid ng kambing, senyales din ito ng anemia. Siya nga pala ka-sideline. Nalalaman din ang edad ng kambing sa pamamagitan ng pagtingin sa mga ngipin nito. Tignan ang kaliwang bahagi ng tiyan ng kambing. Kung malaki ito at tunog takuri o may kalutungan, malamang may bloat ang kambing. Kung sa palagay nyo may bloat ang kambing nyo, mabisa ang paggamit ng baking soda para matanggal ang bloat. Tignan ang balahibo ng kambing. Dapat ito ay makintab. Kung nakitaan nyo ng mga kuto, paliguan nyo ng tubig na nahaluan ng insecticide. Hindi dapat ganoon katapang ang timpla ka-sideline. Sa 30 liters na tubig, dapat 5 ml lang ang insecticide. Gumamit din ng sabon na karaniwang ginagamit sa aso. Sideline. Ugaliing himasin ang buong katawan ng kambing para makita kung may mga tumutubong bukol. May mga pagkakataon na nagkakaroon ng lymphadenitis ang mga kambing. Makikita na may nana ang mga bukol na ito. Penicillin ang magandang panggamot. May mga narinig kami na may mga magkakambing na nagde-drain o kaya naman binubuksan ang bukol na may nana. Ka-sideline, siguraduhin nyo lang na kaya nyong gawin ang ganito na hindi maiimpeksyon ang alaga nyo. Pag-isipang mabuti kung talagang kailangan nyong gawin. Minsan kasi, kahit gawin ng ganito, babalik ulit ang bukol. Kung hirap sa pagtayo ang inyong alagang kambing, tignan kung ano mismong paa ang masakit. Siguradong pag nahawakan nyo at nadiin ang masakit na paa ay papalag o kaya naman iiyak ang kambing. Subukan nyong itayo para malaman kung ilan ang paa na masakit. Kapag natutumba at hindi makatayo, ito ay panghihina at malubhang sakit. Baka hindi paa ang problema. Tumawag kayo ng vet kung hindi na tumatayo ang kambing nyo. Suportahan o kaya naman dalhan ng pagkain ang inyong kambing. Tignan kung nawalan ng gana ang kambing. Maaari kasing namimili lang ito ng pagkain. O kaya naman dahil sa karamdaman ay medyo maselan ito sa pagkain. Ang lubhang panghihina ay pneumonia at malamang mahirap nang iligtas ang alagang kambing. Tignan ang paa ng kambing. Huwag hahayaang magkabulsa o nalalagyan ng dumi ang hooves ng kambing. Ito ay nagdudulot ng iba't ibang sakit. Ugaliing mag-hoof trimming ng mga kambing 2 beses sa isang taon. Kung wala pa kayong ideya kung paano ang hoof trimming, ang link sa video ay nasa baba. Kung sa palagay nyo na may foot rot na ang alaga nyo, gumamit ng germicide katulad ng copper sulfate o kaya naman mga disinfectants tulad ng Omnicide o Creolina.
Isprayan ang mga paa ng mga alaga nyo ng ganitong mga kemikal. Hindi dapat matapang ang timpla ka-sideline. Hindi mainam ang matapang na timpla kapag ang purpose ay gamiting fungicide sa paa. Pwede rin kayong gumamit ng betadine para sa mga sugat ng paa. At ang pinakahuli ay tignan ang puwetan ng kambing kasama ang dumi nito. Tignan din ang sakong ng kambing sa may likuran kung may dumi na marka. Dito makikita kung nagsisimula ng magtae ang alaga nyong kambing. Magpurga kapag nakitaan nyo ng marka. Ang mabisang pamurga ay albendazole. Kapag gusto nyong magtipid naman ay pwede kayong gumamit ng oil of oregano. O kaya naman katas ng dahon ng sampalok o dahon ng langka. Yan ang aming tatalakayin sa susunod na video. Kaya huwag kakalimutang mag-subscribe ka-sideline. Ito po si Aga at si Mang Kay para sa sideline.ph. Happy goat farming ka-sideline!